mapagpalang tanghali po ngayon sa atin lahat. Welcome sa aking munting channel. Ngayon po ay dahil birthday ng kapatid ko at ng pamangkin ko, nagpe-prepare po sila ng lulutuin. Yan. Tara na po at ating tingnan. Ayan, ayan, ayan. Ayan na yung aming piniprepare na handa. Simple lang naman. Ayan ang may birthday. Tapos ayun yung isa kapatid ko na nahihiya sa camera. Ito pa isa. Nahihiya daw sila. Mga pangit siguro kaya ayaw magpakita. Medyo ano na lang natin. Hindi pa rin nagilang. Ayan. Siyang Shanghai. Tokwa. Si ano yung kapatid niya si Agnes nagkakita din. Ayan, dahil birthday ng kapatid ko, nandito na kami sa swimming pool ngayon. Enjoy, enjoy na. Ayan. Ayun, ang kapatid kong may birthday. Ayan ang may celebration ngayon. Mag-hi ka sa vlog ko. Hi! Oh, ayan ang kapatid ko na may birthday. Ayan. At ito ngayon, yung aming handa. At ito nga pala yung kapatid ko isa na chubby. Ayan, mag-hi ka. Mag-hi ka sa vlog natin. O, ayan. Yan ang handa namin. O. Tatanggal muna ako ng pampalitan. Ayan. Ayun yung dalawang taga-ihaw na mga macho. Ayan. Dito kami ngayon sa swimming pool. Malapit lang din dito sa may amin. Ayan. Ayan. Anong ginagawa mo? Uy, maliligo ako pa ako. Ayan. Ayun yung cake. Ayun yung cake nila. Hindi pa nakakapag-blow. Wala pa yung isa. Yung pinagtahian. Matanggap pa lang ng pera. Kasabay ko. Ito kwa baboy. Wala ka ba 50? Magdadala dyan yung amo Ito ko yung ng pera. Halina lang natin dito. Ito yung lumpia. No, tali ko na lang. Shanghai. Mamaya manghiram na lang ako ng bra. Pagkara tuloy ako. Ayan, maririnig niya yung bra mo dito. Pakita ko si Erica. Yung naghahanap ng bra. Ito ang paborito ng lahat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Maligaya.